pang lumipas, napansin kong ang tagal na ni Dirk umihi. Sana ay nagmaneho na lang ako pauwi, pero wala pa akong sapat na edad para magkaroon ng lisensya. Kaya naisip ko na lang na magpatuloy sa pag-inom at makinig sa radyo. Nakarating lang, isang baliw na mamamatay tao na kilala bilang mamamatay tao sa Lover's Lane ang nakatakas mula sa baliw na silog kanina. Nagbabala ang pulisya sa mga tao na manatili sa loob at manatilihin nakalock ang kanilang mga pinto. At sa anumang pagkakataon ay huwag umupo ng magbigat sa mga sasakyan sa malupot at madilim na mga kalsada sa probinsya. Tumahimik ka, Bunggong. Paano kung magpatugtog tayo? Dirk, ikaw ba yan? Dirk, ikaw ba yan? Halika na, Dirk. Tigilan mo na iyang pagbibiro. Hindi nakakatawa yan, Dirk. Dirk, ikaw ba yan?